Perfect ka kasi. Nye. Tinalo mo pa yung English major eh, no? Sige, tuloy lang. Tuloy lang. Yun. Yan, nice. Gusto ko yung nagsasolo si Gab sa likod eh. Ganon! Ay, hindi. Ganda! Tumira. Sayang ako ng ano dito eh. 7, ikaw po 16, o 16 na. 7, 8, 8, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 5, 6. Mga in-step na yan, 3 araw yan.